Hello po sa inyo. For today's video po, tuturuan ko kayo kung paano yung mag-alter ng romper to jumper. Ito po, yung short nito, natastas ko na. Yan. Babaligtarin natin to. Papakita ko po sa inyo yung tamang pag-alter ng romper, no? So, eto na siya. Yung pinaka-short niya, ayan na. Nakatupi siya ng pa-side. Ang gagawin natin dito, hindi po natin to basta puputulin. Yan, susundan lang po natin yung tahi, original na tahi niya. Eto. Guhitan natin para maging guide natin sa pagtahi mamaya. Yan. Yung kabila, ganun din po yung gawin natin. So, ayan po, no. Natahi na natin siya. Yung ginuhit natin. Ayan. Ayan po. Sinundan lang natin yung tinahi natin. So, eto po. Gugupitin na natin yan. Pero check muna natin yung harap. Kung okay na ba siya. Ayan po siya, diretso na siya. Hindi siya halata na ni-repair. Hindi siya halatang naging romper siya bago siya naging jumper. Ayan po siya. So ngayon, pwede na natin itong alisin. Kasi okay naman na po, maayos naman na yung harap natin. So gupitin na natin siya. Tsaka na lang natin siya tahiin pasigsag kung wala tayong pang-edging. Ayan na po siya, no. From romper, eto na yung tinanggal natin. Yan. Ayan na po siya. Skirt na siya. Check natin sa harap. Ayan po. Okay. Salamat po sa panonood. Sana po natutunan nyo yung tamang pag-alter ng romper to jumper. Salamat po.